Hello mga kawigil, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng jumbo shrimp and squid in spicy garlic sauce. Tapos syempre, pinatiran po na Honey Best ang nagluto po niyan, macaroni salad. Napakasarap niya, special po yan. So maraming kanin, marami pong mga anik-anik dyan, hot dogs, and everything. Pag ito magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglaban niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Napay lagi po kaming meron makakain sa araw at magligtas po. Maraming salamat po, Ma. Tapos samdalahin ko sa inyong pagtunang na sa Kristo namin tapaligtas. Amen. So yun, gasa po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Excuse me po. Salad tayo. Kain po. Sarap. Masarap. Sauce pa lang, ulam na po.
po macaroni salad natin kompleto sa ricados po.
Sarap po ng pusit. Sarap. Tamis. Excuse me po.
Pineapple pasas. Meron pong cheese. Paminta. Yung dilik-dik na. Excuse me po. Ano yan? Dilik-dik. Sibuyas. Ay, celery. Chicken. Sarap. Ano yung pinang-ano mo? Mayonnaise, cream, condensed. Mayonnaise cream condensed. Banas na banas. Masarap. Grabe sarap.